Ayan mga kamamshi, ready to eat na. Ayan, ang sarap-sarap nito. I-try nyo. Promise, sobrang sarap. Kudkudin nyo lang yung yung, di ba may sa mais. Yung parang siya, pinong-pinong. Ayan. Ang sarap niya. Good afternoon guys. Tara. Magluto tayo ng lauoy. Ayan, nag-prepare muna ako. Mayroon tayong corn. Ayan. Tapos ko na siya na, anong tawag niyan? Tapos ko na siyang na, sa, tingnan nyo, na slice or hindi ko alam kung ano. Yan na ko na siya. Tingnan nyo. Ayan. Tapos, mayroon tayong sitaw. Yan, prepare ko na, magprito na ako. Ayan, ang laki, diba? Gutom na. Mayroon na akong kanin, luto na yung kanin. Ito na lang yung gagawin ko. Let's go! Magprito muna tayo ng fish. Ayan mga kamamshi. I-prepare na natin ang kailangan natin sa lauoy. Wala tayong mga dahon-dahon, kaya ito na lang. Naghihintay pa ako sa dun, yung isda. Ayan mga kamamshi, tingnan nyo, ang sarap pagkaluto ng ng isda, diba? Yan, ang laki. Sa wakas marunong na din ako magprito. Ayan. Ayan mga kamamshi, na tayo ng kalabasa. Kunti lang pala yung kalabasa ko, pero okay na yun. Mag-budget tayo mga kamamshi. Kasi dollars ang bilihin. Bakit nakapasok po mga ito, mamaya ko na siya i-slice pag malapit na. Yan, hindi pa kumukulo yung tubig. Yan mga kamamshi, kumukulo na siya. Nandyan na din yung mais nilagyan. Nilagay ko na yung mais. Sinabay ko na sa sibuyas, bombay, sa kamatis at saka sa luya. Yan, hintayin na lang natin siya na okay na yung mais. Saka natin ilagay ang kalabasa at saka yung talong. Ayan mga kamamshi, pwede ko na ilagay yung natin, yung sitaw natin. Ayan. Bye sitaw. Tapos ayan mo lang natin siya ng ilang minuto. 1 minute 37 seconds later. Ready na yung kalabasa natin para magsabay-sabay na sila. Ayan, hayaan din natin siya ng ilang minuto bago natin ilagay yung talong. 1 minute 37 seconds later. Ayan. Tingnan nyo yung talong mga kamamshi. Ngayon ko lang siya nag-slice. Nag-iba na yung kulay. Parang yung yung best friend mong plastic. Joke lang. Parang CX, no? Maganda pa yung pakikitungo sa una. Tapos biglang nagbago. Ganon yung yung talong. Pero, in fairness, ang sarap ng sausawan ko. Suka. Ayan. Ang sarap niya, ang bango. Sobrang bango, promise. Ayan, no? Ayan, mga kamamshi. Ilagay na natin yung talong. Kasi, baka maiba na yung kulay. Hindi na natin siya makikita. Kasi, nag-itim na. Ayan.
Ang bilis kasi niyang magbago. Kunti na lang yung tubig eh. Magdagdag tayo ng ano. Dagdag tayo ng tubig. Ayan mga kamamshi. Ayan, ang sarap ng sabaw nito. Nag-ano na siya. Yung mais yung nag-ano sa kanya. Nag-creamy. Nag-creamy. Sana, i-try nyo guys. Maglaoy kayo. Lagyan nyo ng mais. Diba? Ang sarap. Ayan mga kamamshi. Ilagay ko na yung sibuyas. At saka yung repolyo. Wala tayong ibang dahon-dahon. Yan. Kulang yung tubig. Lagyan ko lang siya ngayon ng mainit na tubig. Napakasimple lang guys ng ating recipe ngayon. Kasi kung sa Pinas pa to, dami tayong mailagay. May mga kamunggay, alubati, or ano-ano na lang. Pero dito wala, hindi muna tayo niyan makalagay kasi wala dito eh. Ayan mga kamamshi, nadagdagan ko na siya ng tubig. Tapos ilagay din natin yung pichay. Ayan. Pichay. Ayan. May pichay tayo. Tapos yung sibuyas dahon. Okay na yung timpla niya guys. Lagay natin yung sili. Tapos yung isda. Makasya kaya yung isda. Hindi siya makasya. Pilit natin. Ayan. Kasya din siya. Kunin natin yung buntot. Ayan. Isa lang yung ilagay ko kasi iwan ko kung anong gagawin ko sa tatlo. Ito bukas. Mayroon pa tayong tatlo. Natira. Tatlo ba? Ayan o. Mayroon tayong natira tatlo. Ayan. Ayan muna natin siya ng ilang minuto. Ayan mga kapmamishi. Okay na yung laoy natin. Ayan. Yummy. Ayan mga kamamshi, maraming salamat sa inyong panonood. Sana hindi kayo magsawa sa mga vlog. Ayan. Maraming salamat talaga sa full support niyo sa akin. Ay, palagi po tayong mag-iingat. Ayan, God bless you all. And see you to next my vlog. Bye-bye! Ingat po tayong lahat.